Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Por. Taong 1955, Allen, Samar. Noong mga panahong ito, kasagsagan ng pagkalat ng isang kakaibang salot sa lugar ng Allen. Maraming taong nabulabog at merong iilang pamilya na rin ang nalagasan ng buhay. Gabi-gabi, pakiramdam ng mga tao roon parang naglilibot si kamatayan dahil sa bawat simoy ng hangin, nagdadala ito ng mga tinig na hindi kaaya-aya sa pandinig. At ayon sa mga taong nakaranas nito, yun umano ang pinaka nakakatakot na naranasan nilang pangyayari sa kanilang mga buhay. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng yon, maraming tao pa rin ang hindi kumbinsido at hindi gaanong naniniwala. Karamihan sa mga ito, hindi nakatira sa kanilang baryo, kaya palaging malakas ang loob na sabihing sinungaling ang kanilang mga kwento. Subalit kahit anong paninira ng mga ito, nananatiling matatag ang kanilang paniniwala ukol dito. Sabi nga ng mga kakilala nila, na kung gusto nitong makaranas ng impyerno, tumira sila ng kahit isang linggo sa kanilang lugar. Ngunit, di naman ito pinapakinggan ng mga taong yon. Animoy meron din itong nararamdamang takot ukol sa mga istoryang pinabubulaanan nila. At sa paglipas ng mga araw, imbis na pagtuunan nito ng pansin, minabuti na lamang nilang ipagsawalang bahala ang ganoong mga kasinungalingan. Napagtanto nila na hindi ito pwedeng pagtuunan ng atensyon dahil sa wala naman yung may aambag na kabutihan sa kanilang lugar. Matapos nila itong mapagkasunduan, lahat sila pinutol na ang ugnayan sa mga karatig baryo, kalakip ang panalangin na sana'y hindi makarating ang salot na kanilang nararanasan. Subalit, ng mga lahati ang taong ito, doon nila nabalitaan ang tungkol sa mga senyales ng salot sa mga karatig lugar na naninira sa baryo. Wala silang ideya kung papaano ito nangyari, gawa ng maglilimang taon ang hindi yun nakakalabas sa lugar nila. Marahil kaya ito nakarating sa mga karatig baryo ay dahil sa nagalit na ang pinagmumula nito. Mahirap man yung paniwalaan pero yun lang ang rason na nakikita nila. Akala nga noon nila Por, habang buhay na mananatiling lihim sa kanila ang katotohanan, pero makalipas lamang ang isang linggo, habang nagsisidagsaan sa kanilang lugar ang mga pasyenteng nagmula sa iba't ibang panig ng lupain ng Allen, dito nagpakita sa kanila ang isang matandang lalaki na bago lang ang muka sa kanilang paningin. May hahalin tulad nila ito sa isang ermitanyo, kaya nang masipat yon ang kanilang mga kababaryo, hindi nila ito kaagad kinumpronta. Malayo pa man kasi ang matanda, ramdam na nila ang kadilimang namumutawi sa katawan nito. Di rin ito nakikipag-usap kahit kanino, bagkus dire-diretso lang yun sa ginagawa nitong paglalakad hanggang sa marating na nito ang bahay nila Por. Pagpasok nito doon, lahat ng kakilala nila hindi mapigilang magulat. Paano ba naman kasi? Wala itong ideya sa kung ano ang pakay ng matanda sa kanila. Akala nga ng mga ito, meron sila roong ginawang masama, kaya personal sila nitong pinuntahan para singilin. Subalit lingid sa kanilang kaalaman na ang matandang yun pala ay ang nawawalang ama ng tatay niya. Hindi man ito kapanipaniwala para sa kanya at sa kanyang mga kapatid. Wala silang nagawa dahil ang ama na mismo nila ang nagkumpirma ng tungkol dito. Base sa istorya ng tatay niya, isang makapangyarihang mang-uutik ang ama nito. Sa kanilang lugar noon, binansagan itong may dila ng ulupong dahil kahit anong mga katagang lumabas sa bibig nito, pawang nagkakatotoo. Matagal na panahong nabuhay sa kahihiyan ng kanilang pamilya kung saan sa loob ng mga panahong yon, walang ibang ginawa ang lolo niya kundi ang pag-aralan ang likas nitong kakayahan. Nang maging dalubhasa na ito, naglaho na lamang ito na parang bula. At kasabay ng paglaho nito,
ay ang pagkawala ng memorya ng mga taong nakapaligid sa kanila. Tanging ang kanyang ama na lamang ang nakatatanda ng nakalimutang kasaysayan, kaya naman ni minsan hindi niya ito nakitang nagtaka o nag-alala sa mga kaganapan. Dagdag pa nito na, inaasahan niya ang pagdating ng pagkakataong yon, alinsunod sa tinalikurang pangako ng ama nito. Matapos naman yung marinig ng lolo niya, isa-isa yung tumingin sa kanila na may bakas sa mukha ng kaligayahan. Paunti-unti, ang mabangis nitong wangis ay biglang umamo sa kanilang paningin. Makalipas pa ang ilang minuto, ibinaba na nito ang lahat ng kanyang mga gamit para makapagpahinga. Akala noon ni Por, kulukulubot na ang katawan ng matanda. Pero paghubad nito ng talukbong at mahaba nitong kasuotan, dito niya nasilayan ang ganda ng hubog ng katawan nito na parang hindi angkop sa kanyang edad. Kung titingnan, masasabi mo na ang katawang yon ay halos may hahalin tulad sa magandang hubog ng katawan ng isang binata. Dagdag pa niya na, wala ka ring makikitang kulubot sa katawan nito. Animoy edad lang ang tumanda rito. Pagsilay naman ng kanyang lolo sa mukha niyang punong-puno ng pagkamangha, bigla naman yung tumawa kasabay ng pagwika nito sa kanya ng, "Oy Por, masyado ka na namang namamangha sa mga nakikita mo. Kalma lang, merong rason kung bakit ako ganito. Gusto mo bang malaman ang sikreto ng habang buhay kong kabataan? Makinig ka sa kwento ko." Pagkasambit nito ng mga kataga, hindi ito nagdalawang isip na magbahagi ng istorya. Ayon sa lolo niya, na sa isang tagong lugar na nasa pagitan ng lupain ng Toog at Datag, may isang banal na bundok na may nabubuhay na puno ng walang hanggang kabataan. Aksidente niya itong natuklasan at magmula noon, dito na siya nanirahan. Bantay sarado niya ang puno upang masigurong hindi na ito makukuha ng iba. Paglalarawan nito sa puno ng walang hanggang kabataan, may ginintuan itong katawan, tapos mapuputing mga dahon. Sa pinakatuktok naman ito, may bukal ng tubig na dumadaloy patungo sa mga ugat. At ang tubig na nagmumula rito ang nagbibigay buhay sa bawat puno at mga halamang nakapalibot sa bundok. Ito rin ang pinagmumula ng kanyang kabataan, kung saan sa isang salok lang niya, kaya nitong pawiin ang lahat ng karamdaman buhat sa katandaan at kaya nitong pabalikin ng nawalang lakas at katawan ng isang nilalang. Dagdag pa ng lolo niya na ang pagbabantay dito ang naging rason kung bakit natagalan siyang bumalik. Inamin din ito na siya ang pinagmumula ng salot, ngunit matagal niya na itong binitawan. Ang problema lang, wala siyang mahanap na paraan kung papaano ito mababawi dahil noong binigkas ito ng kanyang bibig, punong-puno siya ng galit. Panahon din noon na nasa rurok ang kanyang kapangyarihan, kaya ngayong pangkasalukuyan, kahit anong gawin niya, hindi niya na kayang bawiin ang salot. Kung kaya't ang tanging magagawa na lamang niya ay magdasal na sana'y hindi na ito tumagal pa. Mariin din itong inilahad na naramdaman nito ang pag-usad sa mga karatig lugar dahil sa mga naramdaman nitong paninira mula sa ibang tao. Nakakatakot ang lolo niya na baka sa tagal ng pananatili ng salot, nagkaroon na ito ng sariling emosyon at kamalayan. Para sa matanda, hindi ito magiging maganda dahil sa oras na tumagal pa ito, may posibilidad na magkaroon ito ng kakayahang pumuspos ng katawan ng isang tao. At sa oras na iyon ay mangyari, isa ito sa magiging mortal na kaaway ng lolo niya. Nang marinig naman nila Por ang sinabi nito, doon pa lamang nila nalaman kung gaano katindi ang sitwasyong kinakaharap nila. Hindi niya halos sukat akalain na gano'n na pala kaseryoso ang banta buhat sa kaligtasan ng bawat tao. Aminado siyang may mga pagkakamali din yung mga taong nagpakalat ng masasamang balita ukol sa lugar nila. Subalit hindi sa kanila nararapat na parusahan ng ganon dahil lamang sa pagkakamali na dulot ng kamangmangan.
At sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, nangako ang lolo niya na tutulungan sila. Nagpasya na rin yung manatili sa kanilang tahanan upang magkaroon ito ng karagdagang kaalaman pagdating sa panibagong lugar na kanyang gagalawan. Matapos ang naging pag-uusap, lumabas ang matanda para magpahangin. Hindi nito alintana ang dami ng taong nagmamasid na animoy wala itong pakialam sa kanilang mga sasabihin. Nang mapansin naman yun ni Por, dali-dali naman siyang lumapit sa kanyang lolo para balaan ito. Ngunit imbis na matinag, sumagot lang ito sa kanya ng, Lahat na nagsasabi ng masama tungkol sa akin, magkakasakit ngayong gabi. Dadaing sila ng matindi at hindi sila nito papatulugin. Kinabukasan babalik sila rito at hihingi ng tawad. Sa puntong yon, doon pa lamang mawawala ang kanilang mga sakit. Matapos nitong magsalita, nagpatuloy ito sa kasalukuyan nitong ginagawa. Si Por naman noon, minabuting manahimik na lamang sa tabi ng lolo niya. Marami pa siyang gustong malaman pero ramdam niya na wala na itong balak na magsalita pa. Kaya naman imbis na magpumilit, matyaga siyang naghintay ng pagkakataon. Alam niya sa kanyang sarili na darating naman yon, kaya hindi siya gaanong nagmadali. Pagsapit ng gabi, habang payapa silang natutulog, nagkakagulo na pala noon sa baryo. Paano ba naman kasi? Maraming taong bigla ang tinamaan ng mga kakaibang karamdaman. Sinubukan itong gamutin ng mga albularyo, pero sa kasamaang palad wala ring nagawa ang mga ito. At habang nagbibigay sila roon ng lunas, mas lalo lang lumalala ang sakit ng mga pasyente, kaya naman nagdesisyon ng mga ito na itigil na lamang ang pagtulong dito. Natatakot kasi sila na baka kapag ipinagpatuloy nila ang pagtulong, mamatay ang mga taong yun. Kinabukasan, di pa man sumasapit ang bukang liwayway, napansin nila ang maraming taong naghihintay sa labas ng bahay. Bawat isa, pabulong na nag-uusap ukol sa kanilang mga pinagdaanan. Maya-maya pa, nang mapansin ito ng tatay niya, agad namang nagbigay dito ng abiso ang lolo niya ukol sa mga gagawin nito. Bali ang naging siste, papipilahin ng tatay niya ang mga ito upang isa-isa yung magamot. Nabanggit din ng matanda na wala silang dapat na ipagkabahala dahil pagkatapos nito, aalisin din ito ang memorya ng lahat ng pumunta. Matapos naman nila yung marinig, kampante na nilang hinarap ang mga bisita. Ayon sa kanya, umabot sa halos 50 ang pumunta. Purong matatanda ang tinamaan ng sakit, kaya naman hindi na ito nakapagtataka para sa kanila. Ilang oras ang dumaan nang matapos na ang panggagamot ng lolo niya. Dito na sila nakapagpahinga ng bahagya. Nakakapagod ang araw, pero sulit naman dahil sa dami ng kanilang mga natulungan. Kinahaponan, nang malapit nang sumapit ang dapit hapon, ibinahagi na ng matanda sa kanilang naiisip nitong plano. Ayon dito, kailangan nilang hagilapin ang elementong kanyang pinakawalan para yon ay mapigilan. Dagdag pa nito na ramdam niya ang pag-unlad ng kaalaman nito, kaya hindi malabong makahanap na yon ng paraan na sumapi sa katawan ng tao. Anak, humiram ka ng 2 kabayo sa mga kaibigan mo. Abisuhan mo sila na ibabalik din natin pagkatapos. At sino man ang taong magdadamot sa iyo habang buhay na mamalasin. Wika ng matanda sa kanyang ama pagkatapos nitong magsalita. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, dali-dali namang kumilos ang tatay niya. At dahil sa siyang malapit dito, kung kaya't siya ang isinama nito. Pagdating naman nila sa mga kapitbahay nila, maiging pinag-isipan ng kanyang ama kung sino ang hihiraman nila. Hindi kasi sila pwedeng humiram sa kung kani-kanino dahil sa bigat ng sumpang iniugnay dito ng kanyang lolo. Ilang minuto pa ang lumipas
Matapos naman nila itong mapag-isipan, dito na sila nagdesisyong lumapit sa matanda na maraming alagang hayop na nasa baryo. Ang kaso lang, sa hindi inaasahang pagkakataon, tinanggihan sila nito. Ang rason ng matandang hasyendero, hindi nito basta-bastang ipinapahiram sa kung kani-kanino ang mga alaga niya dahil sa ginagamit nila ito sa bukid. Di pa to nakontento. Minura pa nito ang tatay niya, kaya naman sa halip na sumagot, napilitan na lamang silang umalis. At habang binabagtas nila ang daan, dito nila napag-usapan ang mga bagay-bagay. Tay, bakit ho ganun ang matandang yun? Kung makapagsalita, parang akala mong taas-taas ng narating sa buhay. Nagkaroon lang ng konti, wala nang pag-ibig sa kanyang kapwa. Hayaan mo na anak. Di talaga natin maiiwasan ang mga ganyang uri ng tao eh. Malas lang niya. Dahil ang tinanggihan niya ngayon ay nagdadala ng sumpa na nababagay sa mga katulad niya. Sa kanya ngayon ang halakhak, pero nasisiguro ko habang buhay siyang iiyak. Nang marinig naman niya ang sinabi ng tatay niya, di na siya nagsalita. Alam niya kasi sa kanyang sarili na totoo ang lahat ng yon, kung kaya't mas pinili niyang maghintay na lamang sa mga magiging bunga nito. Maya-maya pa, pagdating nila sa isa sa mga malapit na kaibigan ng tatay niya, doon pa lamang sila nakakuha ng mga kabayo. Ayon sa kanya, marami noong gagawin ng kaibigan ng tatay niya, ngunit nang marinig nito ang kanilang pabor, hindi ito nagdalawang isip na magparaya. Alam kasi nito na mas importante ang kanilang gagawin, kaya sa halip na tumutol, nagpakita na lamang ito ng suporta. Matapos naman nilang makuha ang mga kabayo, dali-dali silang umuwi. Pagtungtong ng 7:00 ng gabi, sabay-sabay na silang umalis patungo sa mga karatig lugar. 4 na baryo ang kanilang bibisitahin noon para mahanap ang salot na pinakawala ng matanda. At habang binabaybay nila ang daan, nabanggit nito sa kanila na hindi magiging madali ang kanilang gagawin. Ayon sa lolo niya, na ang sitwasyon nila ay parang naghahanap ng butil na palay sa isang malawak na lambak ng buhangin. Kung di kasi ito nagkakamali, may kakayahan ng nilalang na yon na makibagay sa kahit na anong presensyang nararamdaman niya sa bawat nilalang na may buhay. Kaya rin itong mang-impluwensya ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa, kung kaya't sa lalong madaling panahon, hindi imposibleng makabuo ito ng pangkat o ang mas masaklap pa, isang malaking pugad. Dagdag pa nito na, yon ang kinakailangan nilang pakatutukan upang hindi na mas lumala pa ang kanilang kalagayan. Matapos naman itong makapagsalita, ipinagpatuloy lang nila Por ang kanilang paglalakbay. Pagtungtong ng 8:00, kagaya ng inaasahan, narating na nga nila ang unang baryo. Sa bungad pa lang, ramdam na nila ang kakaibang presensyang namumutawi rito, kaya naman dali-dali silang pumasok. At sa kanilang pagmamasid, dito nila narinig sa mga kabahayan ang daing ng bawat tao roong naninirahan. Lahat ito parang mga baliw na sumisigaw sa kasagsagan ng gabi, buhat sa mga nararamdaman nitong kakaiba sa kanilang mga katawan. Kahit ang mga albularyo sa lugar ay hindi rin nakalagpas, kung kaya tila bang mas naging malubha pa ang kalagayan ng baryo. Nang mapansin naman ito ni Por, dito niya pa lamang napagtanto ang rason kung bakit wala na gaanong tao ang pumupunta sa kanila. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla naman silang naantala sa paglalakad matapos nilang makasilay ng 2 lalaking nag-aaway sa gitna ng daan. Parehong may iniindang karamdaman ng mga ito, ngunit di nila yun alintana, animoy bawat isa sa kanila nakagawa ng matinding pagkakasala. Sa pagpapatuloy naman ng ganoong pangyayari, maingat lang nila itong pinagmasdan habang naghihintay ng pagkakataon para yon ay matakasan. Ang kaso lang, nang akmang aalis na sila, nakita nila ang isa sa mga taong yon na bigla na lamang tumigil sa pakikipagbuno.
Sa isang kisap mata, tumayo ito ng tuwid sa harapan ng kalaban niya habang pilit na itinitingala ang ulo nito sa langit. Nang masipat naman yon ng lalaking kalaban nito, doon na yon nagsimulang magtanong ukol sa nangyayari rito. Hanggang sa dito na nila nasilayan ang isang kakaibang nilalang na lumabas mula sa bunganga nito. Ayon sa kanya, parang tipaklong ang nilalang na yon, ngunit napakaitim ng balat nito. May napakalaki rin yung panipit na paulit-ulit nitong ibinubuka habang nakatitig sa taong kaharap nito. Maya-maya pa, bigla nitong ibinuka ang mga pakpak nito kasabay ng mabilis nitong pagsunggab sa kinaroroonan ng lalaki. Sa laki ng nilalang, paniguradong hindi magiging maganda ang aabutin nito, kaya naman bago pa man yun makalapit, nagsimula ng kumilos ang kanyang lolo. Walang sabi-sabi, lumapit ito sa taong yun at pagbuklat ng palad nito, bigla silang nakasipat ng kulay lilang harang na mabilis pumalibot dito. Yun ang naging daan upang hindi na makatuloy pa ang nilalang sa binabalak nito. Pagbagsak naman ito sa lupa, dali-dali itong hinawakan ng matanda, sabay sapilitang hugot ng ulo nito. Pagkatapos nun, itinapon niya yun sa malayo kasabay ng pagwiwika nito ng, "Nagmamadali tayo. Hindi lang yan ang huling lalabas sa katawan na yan." Nang marinig ito ni Por, dali-dali naman silang tumakbo. At yung lalaki namang iniligtas nito, pinapasok na rin ito sa loob ng bahay bago tuluyang sunugin ang katawanong namatay gamit lamang ang mga buhay na salita. Inakala kasi ng lolo niya na mapipigilan nito ang mga nilalang, pero nagkamali siya. Maya-maya pa, paglayo nila sa lugar na yon, dito nila nasilayan ang pagsili para ng mga nilalang sa langit. Mabilis itong pumalibot sa baryo hanggang sa makita na sila ng mga ito. Pagsilay naman ng mga nilalang, mabilis yung bumulusok patungo sa kinaroroonan nila, kaya naman napilitan ng kumilos ang matanda. Paghawak nito sa lupa, taimtim itong bumulong dito ng mga kataga at sa loob lamang ng ilang segundo, meron doong bumangon na mga dambuhalang nilalang nagawa sa bato at ugat. Ito ang naging depensa nila, kung kaya't nakalayo sila nang hindi na kinakailangan pang labanan ang mga ito. Paglabas nila ng baryo, humanap sila ng lugar na pwedeng mapagpahingahan. Gulong-gulo man ang isipan ni Por. Buhat sa mga nangyari, pinili niyang maging kalmado upang hindi siya makagawa ng mga kilos na hindi pinag-iisipan. Hindi naglaon. Nang kumalma na siya, doon pa lamang naging malinaw ang mga sinasabi ng lolo niya. Ayon dito, na ang mga nangyari kanina ay isang matibay na basihan na lumakas na ng husto ang salot na pinakawalan nito. Hindi na rin yun kumbinsido na nag-iisa ang nilalang na kanilang hinahanap, gawa ng yung naranasan nila kanina ay abilidad ng isang makapangyarihang mambabarang. Nakakagulat man ang ganoong pangyayari, hindi na yon ipinagtaka ng matanda. At sa halip na masindak, tila bang nakaramdam pa ito ng pagkatuwa. Hindi kasi nito sukat akalain na sa simpleng salita lamang niya noong mga panahong yon, magdudulot ng isang mapanganib na sitwasyon sa pangkasalukuyan. Pagpatak ng alauna ng madaling araw, hindi na muna sila umusad pa. Kailangan din kasing magpahinga ng mag-ama, kaya naman pinili na lamang ng mga ito na magpalipas ng magdamag sa lugar na kanilang napadparan. Pagsapit ng sumunod na araw, kumain na muna sila bago sila umalis. Bandang 8:00 na ng umaga nang marating nila ang sumunod na baryo, kung kaya't sumalubong sa kanila ang mga taong abala sa panunood. Naging maayos naman ang pakikitungo ng mga ito, kaya naman narating nila ang lugar na nais nilang puntahan. 2 tao lang noon ang kinausap ng matanda, kung saan dito nila nalaman na kabilang pala ito sa mga dati nitong tagasunod. Ito ang nagbigay sa kanila ng detalye ukol sa kung ano ang nangyayari. At base sa mga sinabi nito,
Napatotohanan nila na nagtaglay na nga ng sariling anyo ang nilalang na kanilang hinahanap. Dagdag pa nito na kasalukuyan itong nakatira sa pugad ng mga aswang, ilang milya ang layo sa baryo. Kaya naman ito nasabi ng mga taong yon ay dahil sa minsan na nila itong nakitang nanalasa sa lugar nila. May mga kasama itong gabunan na walang habas na nangunguha ng mga bata. Bago rin umalis ang mga ito, binura nito ang memorya ng bawat pamilyang pinagnakawan nila. Magmula noon, pabalik-balik na ito sa kanilang lugar, kaya naman ang mga tagasunod ng lolo niya ay minabuti na ring iligtas ang kanilang mga mahal sa buhay. Nang marinig naman yon ng matanda, agad itong humingi ng gabay sa dalawa. Samahan niyo kami sa paghahanap at ipinapangako ko, tatapusin ko ang mga kaguluhang ito. Kapag bumalik na ang kaayusan, kayo at ang pamilya ninyo mabubuhay ng masagana at malayo sa kahit na anumang kapahamakan. Yan ang regalo ko sa inyo, buhat sa pagiging tapat ninyo sa akin. Wika ng matanda. Nang marinig naman ng dalawa ang sinabi nito, ora mismo sumang-ayon ito. Alam kasi nila na wala silang mapagpipilian dahil sa literal na hawak nito ang kanilang mga buhay. At sa loob ng 2 araw na kanilang paglalakbay, nakarating sila sa mga lugar na unang beses pa lang nilang mapuntahan. Marami rin silang nakasagupang mga nilalang na halos unang beses niyang masilayan. Kalaunan, pagdating nila sa bundok malapit sa pugad ng mga aswang, doon pa lamang sila nagsimulang magmasid. Alam ng grupo na inaasahan na ng mga ito ang kanilang pagdating, kaya naman ang pinagtuunan nila noon ng pansin ay ang mga bitag na maaaring dumali sa kanila. Dagdag pa ng lolo niya na matalino ang nilalang na kanilang kinakalaban, kaya kahit silang nakakalamang, kinakailangan nilang mag-ingat. Palagi rin nilang itatak sa kanilang mga isip na dayo sila sa lugar na yon at ang mga nilalang ang namamahala rito. Pagsapit ng gabi, doon pa lamang ito nagsimulang mag-usal upang mabigyan ng proteksyon ng bawat isa. Matapos nun, inutusan na silang magsindi ng sulo upang magkaroon sila ng gabay sa napakadilim na daan. Ayon sa lolo niya, hindi makikita ng mga aswang ang liwanag dahil sa binulag niya ang mga mata nito. Magiging madali rin para sa kanila na makapasok at walang kahit na sino sa mga ito ang may kakayahang pumigil. Dagdag pa ng kanyang lolo na para maging kapanapanabik ang kanilang mga gagawin, hinayaan nito ang iilang mga aswang na makalapit. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, nagdulot naman ito ng matinding pagkabahala. Gayunpaman, nanatili silang nagtitiwala sa matanda hanggang sa mapasok na nila ang pugad ng mga aswang. Pagdating nila sa lugar na yon, dito pa lamang sila nakita ng mga nilalang. At imbis na magtanong, bigla na lamang sila nitong sinunggaban. Habang nakikipaglaban naman ang 2 tagasunod ng lolo niya, doon pa lamang nila napansin ang pagpalibot ng maraming bilang ng mga ito para sila'y sukuling. At kagaya ng inaasahan, na isa katuparan naman ito ng angka ng mga aswang. Di nagtagal, nang mapansin nilang wala na silang matatakasan, doon pa lamang nila nakita ang taong pinuspos ng sumpa ng matanda. Kasakasama nito ang 2 gabunan ng angkan na panayang ginagawang pagngisi habang nakatitig sa kanila. Akala ng mga ito walang kapangyarihan doon ang matanda, pero nang magsimula na itong magsalita, laking gulat na lamang ng mga ito nang bigla nila itong sinugod ng walang pagdadalawang isip. Yung mga katawan nila animoy merong sariling buhay na agarang tumutupad sa mga sinasabi ng matanda. Sinubukan din ng mga itong takpan ng kanilang mga tenga, ngunit ang tinig nito ay umalingaw-ngaw hanggang sa kaibuturan ng kanilang mga kaluluwa. Bagay na kahit anong gawin nila, hindi na nila ito nagawang matakasan pa. Dahil sa pangyayari,
Agad namang nakontrol ng matanda ang lahat ng nilalang sa paligid. At sa isang kisap mata, ang kaninang mga nilalang na iniisip nilang mga kalaban ay bigla na lamang nilang naging mga kakampi. Pagsilay naman nila sa mga ito, hindi nila maipagkakaila na nakaramdam sila ng kapanatagan sa kanilang mga sarili. Akala nila dito na magtatapos ang lahat, pero laking gulat na lamang nila nang bigla sila nitong sunggaban pagkatapos umatungal ng katawang pinuspos ng sumpa ng matanda. Yung dalawa nilang kasama ang agad na nasakmal ng mga aswang na siya namang dali-dali nitong kinaladkad papaitaas bago ito bitawan ng halos gutay-gutay na ang katawan. Pagbagsak ng mga ito sa lupa, agad itong pinagkumpula ng mga nilalang para kainin. Nang masipat naman yon ng matanda, dali-dali nitong nilapitan ang ginawa nitong sumpa para patigilin. Isang salita lang din ang binitawan nito bago niya yung tuluyang mapasuko. Pagkatapos ng mga pangyayari, tsaka pa lamang nila napagtanto na alipin na yon ng matanda. Ayon sa lolo niya, hindi niya papaslangin ang sumpa dahil ito ang unang supling ng kanyang kapangyarihan. Dadalhin niya yon sa kanyang lugar at dito ito habang buhay na maninilbihan. Nang marinig naman nila ang tungkol dito, di na sila nagreklamo ni nagbigay ng kanilang mga opinyon. Alam nila na alam ng matanda ang ginagawa nito, kaya wala silang karapatan na sumuway sa nais nito. Dumaan pa ang mga araw, agad namang nilisan ng lolo niya ang kanilang lugar. At alinsunod sa pangako, lahat ng tumupad sa kagustuhan nito, nagkaroon ng magandang buhay. Sila por noon, naging mabilis ang pag-angat sa komunidad, ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, sadyang hindi pa rin nila matatakasan ang lupit ng kahapon. Hanggang sa pagtanda niya, nanatiling sariwa sa kanyang alaala ang patungkol sa kanyang lolo na inatasan ng Panginoon na maging tagapagbantay ng banal na puno na nasa puso ng Samar.